Hello. Mana siya bless, oy. May gagaw nga panagsara makita na to. Welcome back. Welcome you. Welcome me. Welcome to my channel. Ha? Oh. Okay ra video ni San. May na i-video na nato. Or Netra di ka muliko atong ka. karon klaro na gyud ba? Oh, Suman. tuma ra. Yapo na. Gawas na diha oy. Manang di anong santunin niyo sa Cebu. Asa? Din ha? Uy, thank you Lord. Ikatulo na rong adlaw, 21 na. Katong original? Ah. Ah, wala. Yes. Hala sa? Alos ana na abot. Sa adlaw. Kayong sa oras sa misa? Apo. Salasay. Ah, dugay pa. Ito naman, yawas na. Uy, kasi ni gawas. Sa tunin niyo sa Cebu. Ha? Panhaon? Panhaon dyan ta. Katong original ko, no? Ato pa naman. Makalaag man siya. Pero ka na yung hanaan sa din. Ha? Original? Ang Makalaag original. ang katong original san kay katong man tong puti ang tuo. Gamay pero puti ang tuo nga tiil nga kita ko kausara. Ah, Ang taas nga lingkulanan, tulang. Pero makapulpo, ka-open mo ka, makasulod mo ka. Ang karon, Oo. makasulod ka dili naman magpakita. Oh. Pero kasulod ka. Adi ka kahikap, uy. Naipit. bawal. Official do. Masulod ta. Pwede rin masulod na ipit. Ay, chika-chika sumugos. Excited. Sulod pa dayo. Dadaan mo ang doon ka official diha te. Ang sa Si Dayroy, wa kay sa official. South, kay ang kuan, yahar ang replika. Tuwa sa Ronda. Ang replika sa Santo Niño. Tuwa sa Ronda po. karon Gahapon, si ganiha si Padre nagpahibaw. Na, Oh, kuan matay asin sa niya. isa ka nang nagtrabaho dito. Garunda ang nagtrabaho. Kubangan ang simbahan. Kaya remove it. kausara ko kita atong original gyud. Di asa to dapita. O di mo suto ato bangan sa altar pod sa basilica. Kuan ang original kay di mo gid sa ingon gamay gyud sakto ra man. Yes, lahi-lag kasigay ang pagka gold ba. Tapos puti gyud ang kuan tuo. Tuo ba? Wala. Aw tuo oy. TL. Tuo nga tiil mao toy puti. Oy, San. Kala angay, ano yung tanan? Pinaskuhan. Wala pa may budget tilot. Gilang. Wala, ang to'y anak mong tingnan. Asa pa na ito? Tapos si Babaw din. Ano sa lungsod? By the way guys, nandito tayo ngayon sa Plaza ng Danao. Bueno, usa ra gala ako na. Kusar ako ang dala oy. Taong nito sa paabuton jud sa inyo. Kada to iblo jud ko anak dito sa inyo. Nya karon. Nya karon wala kay di man ka pasudlon. Nya karon din paari jud mi ron. Karon Yan ang ito po tayo. Hawag siya mag-abot. Ari na nang pilitan ko ninyo. 21 pa rin kuhaon. Ara, basukan ito mo. Kaysa kadiyot ha. Hindi. Teka sa nasa Danao Public Plaza tayo ngayon. Hmm? Ano? Lakad-lakad tayo. Saglit lang to. Ngayon, paminsan-minsan lang ako dito yung guys.
And of course, ay malaking kanyon. Pag papunta ka ng Camotes Island, yan yung daungan nila. Yung Jollibee na yan. Dadaan kayo dyan sa entrance ng daungan nila. Nandito tayo ngayon sa Danau City Public Plaza. Itong malaking kanyon na to. Yun. Port yan, papuntang Camotes Island, Cebu City. Yun. Dito tayo na. Parang kalahati lang tong plaza ang magagawa ko ngayon dahil yung baterya ko bumigay. So, yes, at nandun yung Danau City Hall. Balik muna ako sa pamilya ko. Yan po, kalahati lang muna ng plaza dahil limited tayo ngayon. Kaya si Valentica sa pinanood sa ako. Sama na sila. Hala. Yan lang muna. Bye bye. God bless. Okay, salamat sa panonood.